Desidido ang Philippine Coast Guard na siguruhin ang kapakanan ng mga mangingisdang Pinoy na pumapalaot sa Bajo de Masinloc. Nangako rin sila na kung sakali man, agad din nilang aalisin ang anumang floating barrier na posibleng ilagay muli ng China. Yan ang ulat ni Rod Lagusan. Sa kabila ng limitadong kagamitan, hindi ito magiging hadlang para iparamdam ng Pilipinas ang presensya nito sa Bajo de Masinloc ayon sa Philippine Coast Guard. Kasunod ito ng pagtanggal ng PCG sa angkla ng floating barrier na una nang nakitang nakaharang sa pinag-aagawang teritoryo na isa ring traditional fishing ground ng mga Pilipino. Kinumpirma kahapon ng PCG na wala na ang barrier na inilagay ng China sa lugar. With the guidance of our President, the Philippine Coast Guard, and the Bureau of Fishers and Aquatic Resources, although we're not going to be constantly present there, we don't have enough resources to be able to 24/7 ensure the safety and security of our Filipino fishermen, but we are going to increase more presence but not constant. Sa unang isinagawang special operation, may higit 160 toneladang isda ang naitalang nakuha mula sa bisinidad. Dito ay nakapagbigay na rin sila ng relief goods at fuel subsidy sa mga mangingisda sa lugar. Nagawa din na makalapit ng vessel ng Bureau of Fishers and Aquatic Resources sa layong 300 meters mula sa Bajo de Masinloc. Ito na anya ang pinakamalapit na narating ng isang Philippine government vessel mula noong mangyari ang 2012 standoff. Sa oras naman na magkaroon uli ng floating barrier doon, the Philippine Coast Guard will do whatever it takes for us to remove the barrier. Samantala, patuloy naman ang panawagan ng PCG ng tulong mula sa mga marine scientists para mapag-aralan ang pinsalang nakita sa mga pinag-aagawang teritoryo tulad ng pagkasira ng coral sa Rizal Reef. Rod Lagusad para sa Bayan.